Siningkutya tayo pa nga manok mga idol, kaya ba pabukal tayo, kaya ba tayo nga pabukal, ipirito tayo. O puta nga pirito tayo, gisa tayo, dan tayo taba, tsaka tayo sunod nga bawang. Masyado nga pakadulok nga bawang, bangka nito, yamayit. Kaya ba dan tayo sibuyas. Idali siya tala mo bukaling bawang po sibuyas mga idol, bangka nito, luwaling karilang aroma, yung karilang abanglo. Tsaka tayo bulog kaya kata mga pinaritong manok. Tinitani nga dita ka pineapple juice yan. Bang manyaliksikin kayang lasa, kayang karne ni nga manok. Kaya ba't pabiling-biling tanya mo yan? O kaya ba't tayo nga biniling? Then tayo pa nga pineapple juice yan. Bang kanito, ani kanyaman. Malasa yan. Bang manyaliksik yung lasa ng pineapple, kayang kayang karne. Okay ba't isunod tayo nga brown sugar? Then tayo nga dito ka brown sugar, bang kanita, mayumuyumuya. Tsaka tayo din na pamintan durog. Ang popang dito ka toyo. Banang kompleto yung kaya nga rekado. Banang manyaliksik yung ingredients kaya nga karne ni nga manok. Pibiling-biling tayo, tsaka tayo pabukalan. Ingaws kaya nga luto ngayon, o ingaws anda nga chicken amunado with pineapple juice. Ani kanyaman ni mga idol, sigurado mga palabang kakampamangan. O yung lutong kapampangan naman yaman.